Brother Wendell Gonzales. Isa po siya Christian Baptist. So ang aming pag-uusapan at tatalakayin is about salvation and baptism. Ito po ay maginoong usapan o interfaith dialogue, a friendly discussion between Baptist Church and Catholic Church. Hindi po kami mag-aaway, magtatalakayan po kami, magpapaliwanagan kami tungkol sa stand ng Catholic, kung ano ang stand namin about salvation and baptism. Siguro sa taas pa rin yung ikat. Hindi? Oh, ito, basta baptism and salvation. So, ang una ko pong ibibigay siguro mag-start ng kanyang proposition, si Brother Wendell ka lang. Ano ba ang pangalan mo, bro? Carl Wendell. Ang stand niya, ang kanyang pasatunayan, ang salvation and baptism ay tungkol sa kanila ang tama. Yun, hindi. Yun ang tinindigan mo. Na ang salvation nyo ganito, ang baptism nyo ganyan. Okay, sige. Tapos noon, after that, meron tayong tinatawag na 5 questions. Walang personal attack, walang yung bad words, o yung wala yung tinanong kita tapos magko-comments, wala yung ganon. So ito ay maginoong usapan at maginoong talakayan. God guys, sige. I give you 15 minutes, dapat brother. dito pala. Hindi okay lang yung ibig niyo sabihin. Sa akin po, yung salvation po is about yung pagtanggap ng Kristo bilang personal Lord and Savior. Second, God is niya po. Common person po sa lahat. God so that kung po lang natin yung mahalaman ng pagmamahal ng Diyos na kung saan ibutan at binigay na yung bugtong niyang anak. Yung bugtong is nag-iisa, wala nang iba. Binigay niya upang kung sino man yung sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng hindi mapapahamak pagkos magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pag inaano po din, yung salvation is pag tinanggap mo si Jesus Christ bilang yung sa tagapagligtas at sisiyan mo ang kayong mga kasalanan. Tulad nga po nung sabi sa Acts 20:21, testifying yung nasabi sa Acts 20:21, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance, the encouragement sa Diyos, sa Diyos Ama. Hindi tayo makapatawaran sa Diyos Ama at pananampalataya sa ating Panginoon ang Jesu Cristo. Kanya po, yung salvation is pag nagsisi ka pala sa iyong mga kasalanan at at pananampalataya ka sa ating Panginoon sa Kristo. Dahil po tayong mga tao is makasalanan. Sabi nga po, di ba? Wala nang isa sa atin ng hindi makasalanan, sabi sa Romans 3:10. Di po, sabi sa Romans 3:10, wala nang isa sa atin ang hindi makasalanan. Lahat tayong makasalanan. And then, sabi po sa Romans 3:23, pagkat ay hindi nakaabot, lahat hindi nakaabot sa kanilatian ng Panginoon, hindi tayo Ilan. Matagal pa naman. Natapos ka na 7:55. Ano po, sabi ko, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Tayo po lahat, makasalanan po tayo. At hindi tayo nakaabot sa kanilatian ng Panginoon. Pero, ito nga po nung sabi sa John 16, yan na lang po yung pagmamahal sa atin ng Panginoon na kahit tayo ay mga makasalanan, ay pinigay niya ang bugtong niyang anak na si Jesu Cristo bilang kung sino man yung sumampalataya sa Kanya. Kahit ikaw, ako, kahit sino man, mahirap mayaman, magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapapahamak sa impyerno. Kaya pag inaanod ko dito, means, hindi po kailangan natin ng relihiyon upang maligtas po. Dahil clear na clear po sa 1 Corinthians 16 na
sino man po yung sumampalataya, hindi po yung usapan dito, hindi po makapagligtas yung Baptist, hindi po makapagligtas yung Katoliko, hindi makapagligtas sila Manalo. Yung makapagligtas na po ay ang ating Panginoon na si Jesucristo. Yun nga po, yung inaano ko na stand sa Biblia na ang kaligtasan natin ay hindi po sa relihiyon, yung kaligtasan natin ay sa pagpapalataya sa ating Panginoon na si Jesucristo. Yun po, ay sa baptism na po ba? O sige, basta sumusunod kita. Sa baptism naman po, naniwala po sa baptism is yung baptism po ay only believers lang po. Dahil inaano po dito, ina-explain po dito yung infants. Bakit po inaano yung infants? Dahil po, sabi ko sa ano eh, sa Matthew 28, 19 and 20, go ye therefore and teach all nations. Paano matuturuan po yung isang Ayan, mag-teach. maliit na bata, baby? Sabi nga po, go ye therefore and teach all nations, baptizing them. Paano mo po ibabaptize yung isang baby kung, ayun nga po, ano po siya, hindi niya naiintindihan. Hindi siya naniniwala. Oo, dapat nandito. Hindi rin siya nananampalataya. At hindi rin siya, hindi siya believer at hindi rin siya nag-believe. Bali, innocence yung isang batang yun. Kaya hindi po dapat binabaptize yung mga yung mga infants, gaya po ng mga baby, dahil po yun. Tapos po, yung baptism is by immersion po. Dahil po yung baptism na word is galing po sa hindi po talaga siya English word, hindi galing po sa word na na Greek na means baptizo na ilubog. Kaya po yung baptism is by immersion po dahil kailangan po para mag-baptize is dapat ilubog ka. Kasi po yung baptism is nire-represent yung death, burial, and resurrection ng ating Kristo. And yung baptism po is the requirements upang maligtas dahil po yung baptism ay isa lang pong paraan upang pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Yun po yung kaya dapat bago ka po i-baptize is dapat ligtas ka. Hindi po kasi requirements yung baptism bilang salvation. Sabi rin po sa Biblia yun na hindi ka required, hindi requirements yung baptism dahil po katulad nga po nung magnanakaw dun sa nakasama ni Jesus sa cross ng Kalbaryo na diba sabi niya po, Panginoon, isama mo po ako sa iyong karyan. Sabi ng Panginoon, isama na kita ngayon na. So hindi po naging requirements yung baptism kasi kung requirements po yung baptism upang maging salvation, dapat po bumaba muna sila upang i-baptize ng Panginoon yung magnanakaw na yun sa cross ng Kalbaryo. Dahil yun po, di ba? Kung kailangan po yun is dapat bumaba sila at sabi niya, ngayon na ikaw ay nabaptize na ay ikaw ngayon ay ligtas na at sasama ko sa karyan ko. Pero hindi po ganon. Sabi lang po niya sa Kristo, sasama na kita ngayon na. Kaya hindi po requirements, kaya ninindigan ko po na hindi po requirements yung baptism sa bilang bilang sa kaligtasan ng isang tao. Ito. Saka yung baptism po is necessary lang po upang sa church membership. Kaya lang po yun po yung nanood na stand doon sa yung baptism is kaya ka magpapabaptize is una, sumunod ka sa Panginoong Jesucristo. Dahil din ang unang kautosan, ay yun ang kautosan niya. At then, ayun po ang baptism is para sa membership ng church. Ayun po. Validate ka na. Ano ka pa nga Mayroon na. Okay. So, magtatanong lang ako. Sabi mo kanina,
John, dito mo tayo sa salvation, yung John 3:16. For God so loved the world that he gave so he begat his son. No? Kailangan mag-depend para ma-save. Diba? Okay. Tapos, ito ang unang kong tanong. Yung bang magnanakaw, dahil ginamit mo yung magnanakaw, yung nakapako ba sa cross ang magnanakaw, nag-repent pa siya o hindi? Nag-repent? Nasaan yung repentance doon sa mababasa na ang magnanakaw nag-repent? Hindi man po tinutukoy dun sa verse na yun na nag-repent, na sabi nag-repent kita, pero dahil po, nagpakumbaba po siya, hindi ka po makakapag-repent once na ikaw ay mag-cry. Dahil po, iniisip mo po na tao lang rin yan. Si Kristo, si Jesus, tao lang rin yan. Bakit ako magkaan sa Kanya, mananampalataya sa Kanya? Kasi po, binaba niya po yung pride niya, inambol niya po yung sarili niya, kasi alam niya po na Panginoon yung kausap niya, alam niya po na si Jesus ay Diyos. So, hindi nag-repent. Nag-repent po siya dahil nagpakumbaba po siya. Okay. So, kung nag-repent pala itong magnanakaw, kaya siya naligtas. Hindi ba siya dahil sa awa ni Jesus, kaya siya naligtas o dahil nag-repent siya? Nagligtas po na dahil sa awa ng Panginoon. Ayun, kasama yung awa. Hindi lang yung repentance. Kasi nag-repent yung magnanakaw, kung hindi naman kinaawaan ng Diyos, maliligtas ba yun o hindi? Ito nga po Hindi, tatanong ko, di ba? Sabi natin, nag-repent. Okay, nandun na tayo. Kung nag-repent ang magnanakaw, hindi naman siya kinahabagan at kinaawaan ng Diyos, maliligtas ba siya o hindi? Paano nga po ito na hindi kapagan ng Diyos? Dahil po, Hindi nga, kung halimbawa lang, hypothetically, nag-repent yung magnanakaw, pero hindi naman siya kinahabagan ni Kristo. Maliligtas ba siya o hindi? hindi po. Pero, Hindi siya maliligtas. pero yung Panginoon natin, hindi ganun. Okay. Yung Panginoong Jesucristo, hindi ganun na mamimili siya ng ililigtas. Dahil lahat gusto niya So dahil sa habag, Dahil sa grace ng Panginoon. Ligtas yung- ayun, hindi lang sa repentance nung magnanakaw. Pero, need po yung repentance niya. Okay. So hindi lang repentance, need din ng grasya at ng grace. Tama? Tama ba? Sabi mo kanina, nag-repent. Pero nung tinanong kita, sabi mo, kailangan din pala ng habag at saka ng grace. Pero yun nga po yung Panginoon po natin is gusto niya na lahat po tayo ay maligtas. Kaya nga po, hindi siya, kung yung Panginoon natin is namimili po na maliligtas, ibig sabihin po, kung yung magnanakaw na yung sa cross ng Kalbaryo, nagsisi po, tapos hindi niya na matinanggap, ibig sabihin, yung Diyos natin, yung may kasalanan nun. Yung Panginoon natin, walang kasalanan. Yung Panginoon natin, sinless. So by repentance, by grace, at saka by By faith. Dahil nung palataya. hindi, okay, wala pa naman tayo sa faith. Sabi mo kanina, by repentance, kasi saved. By grace, na saved din yung baro, di ba? By mercy. Yun ang naging dahilan para Ang repentance po is naging way upang para ibigay sa kanya yung grace ng Diyos at saka yung kanyang habag. Tama? Okay. Sabi mo pa, hindi na kailangan yung religion. Ayon sa'yo, pangalawang tanong ko, di ba? Hindi na pala kailangan ang religion. Bakit umanib ka pa sa Baptist Church? Gayong hindi naman pala yan makapagliligtas. Bakit umanib ka pa dyan? Okay Kasi po. sabi mo, di ba? Hindi na kailangan ang relihiyon dahil hindi yan makapagliligtas. Ano ang dahilan mo at umanib ka sa Baptist Church gayong hindi pala yan makapagliligtas? Sabi nga po, yung meaning po ng religion is to tie again. O, tatay To again. tie again po yung religion, di ba? Back to vine, di ba? Tatay again. Upang mabalik natin yung natin sa Panginoon. Yung Baptist po is, hindi po siya religion. Yun po yung pagkakaano ng iba eh. Yung inaano ng iba na yung religion is yung grupo na inaanuhan natin. Sinasandigan natin yung yung Catholic, yung Baptist, yung Iglesia. Inaano nila na yun yung religion. Pero ang tunay po na religion na kailangan na try again is Jesus Christ po. Dahil po, yung religion po, So, ang religion si Jesus Christ. ang religion po si Jesus Christ. Okay. So, kung sabi mo, ang religion si Jesus Christ, naniniwala ka kay Jesus Christ. Yes po.
Oh, religion si Jesus Christ. Kala ko ba hindi makapagliligtas sa religion? Kaya sabi mo, siyang religion si Jesus Christ, di ba? Sabi mo, ang religion di makapagliligtas. Kung si Kristo pala religion, bakit siya nakapagliligtas? Ito nga po. Si Kristo, di ba po, siya anak ng Diyos. Yun po. Binigay nga po siya para sa atin. Kaya siya nga po yung Savior eh. Siya yung Messiah. Kaya nga po, siya lang yung nakakapagligtas sa atin. At hindi tayo maniligtas ng kahit ano po. Sabi ka na, kasi limited na. Sinabi na nga po dun sa ano eh. Pwede naman kumatin, kaso So, hindi makapagliligtas yung born again. pagka hindi mo, kailangan order. Hindi makapagliligtas ang born again, sabi mo. Hindi makapagliligtas ang Baptist Church, sabi mo. Dahil walang religion na makapagliligtas, tama? Kristo lang po. Oo, tapos sabi mo kanina si Kristo ay religion. Sabi mo kanina, Kasi po di ba meaning na religion is to tayo again. ito tayo again. Then, kailangan natin ibalik kung relasyon natin sa Panginoon. So si Kristo ngayon ang religion natin. Opo, Pero, at siya yung kailangan natin so tayo again. So ang tanong tayo ko again ulit, sa yung relasyon natin. doon sa pagiging miyembro mo ng Baptist Church, nakakatay again ka ba o back to bind kay Kristo o hindi? Sa pamamagitan ng religion ng Baptist, nakakatay again ka ba kay Kristo o hindi? Sabi mo, ang Baptist hindi nakapagliligtas. Ngayon, sa religion ng Baptist Church, nakakapag-tie again ka ba? Nakakapag-tie again ka ba sa religion Baptist o hindi? Hindi po ako tumitingin doon sa Baptist. Hindi, nakakapag-tie again ka. Bilang miyembro ng Baptist Church, nakakapag-tie again ka ba gamit si Kristo o hindi? Gamit mo si Kristo. Yes. So, hindi makapagpiligtas ang Baptist Church kahit nandito si Kristo dahil ang Baptist Church ay religion. Tama? Mali. Sabi mo, walang religion na makapagpiligtas. Eh, anong religion hindi? Sabi mo, miyembro ka ng Baptist Church. Nandito si Kristo sa Baptist Church. Tama? Tama. So, kung ang Baptist Church pala ay hindi makapagligtas, ano pa ang ginagawa ni Kristo sa Baptist Church? Ganon hindi pala ito makapagligtas. Dahil po, di ba, meaning ng church is yung body ni Kristo. Yung katawan ni Kristo, yun yung meaning ng church. Kaya po nga, yung church is, hindi po yung, kasi, Simbahan. simbahan. Hindi building, yung tao. Yung church po is yung tao. Yung tumanggap kay Kristo, pinapatanggap ko sa kapatid. Ayun po yung meaning ng church na yung pag-anib sa isang iglesia tulad ng Baptist po, Ano ba niligtas yun? hindi po. Ay, hindi. Dahil po, yung makakapagligtas lang ay ang ating Panginoon na si Jesus Cristo. Okay. Kung pala hindi tayo maliligtas ng church, tama? Sabi mo? Hindi tayo maliligtas ng Hindi tayo church. maliligtas ng religion. Ng religion. Yung bang church na tinatag ni Kristo, religion ba yun o hindi? Hindi po, dahil yung church na pinabanggit niya doon is yung katawan niya po. Bakit hindi religion yung church na tinayo ni Kristo? Yung church po nga na yun, yung katawan Oo ni nga, Cristo. oo nga. Katawan nga yun ni Kristo. Tinatanong ko, yung bang church na itinayo ni Kristo, religion ba yun o hindi? Yung Christianity. Yung bang Christianity na tinayo ni Kristo, religion ba yun o hindi? Christianity po. Oo, religion ba yun o hindi? Yung bang religion, makapagliligtas ba yun o hindi? Cristo na po Hindi ko tinatanong. Alam naman natin si Kristo lang sabi mo, ang Christianity ay religion. Sinabi mo. Sabi mo, walang religion na makapagliligtas. Ang tinayo ni Kristo na Christianity, makapagliligtas ba o hindi? Hindi po, dahil ito po. Dahil yung meaning po ng Christian is follower of Christ. Tulad po sa tulad po sa Ephesians, Nagasunod. Ephesians. Ayun po. The meaning ng Christians is Christian. Ayun po, Christian. Ibig sabihin, follower ni Christ. Yun po Yung mga follower ni Christ na nandito sa loob ng church, maliligtas ba yun? Hindi. maliligtas po. Ayun. Kanina, sabi mo hindi. Ngayon, maliligtas na uli. Ano yung tama doon sa dalawa? Maliligtas ba o hindi? Sabi mo, pag kumanig sa church, hindi makapagliligtas. Kinakailangan kay Sabi Kristo ko, lang. di ba, pag tumanggap ka kay Jesus, yung doon ka po maliligtas. Habang tumanggap. Yung mga demons
tanggap na lang si Kristo ang anak ng kataas-taasang Diyos. Tama? Sabi niya, ikaw ang anak ng kataas-taasang Diyos. Di ba? Tanggap na niya yan. Tanggap din nila na si Kristo ay anak ng Diyos. Tama. Tanggap din nila na sila ay may faith. Bakit hindi sila naligtas? Dahil po, Tinanggap nila si Kristo, anak ng kataas-taasang Diyos. Sabi mo, tanggapin si Kristo, maliligtas. ayun nga po. Bakit hindi naligtas yung mga demons? Yun po. Dahil po, mga demons po, is nakita na yung kaluwalhatian ng Diyos doon pa lang sa Yung pa langit. nga, nakita na nila. Di Nakita ba? na yung O kaluwalhatian. bakit hindi nga sila hindi naligtas? Dahil may free will po sila is sumunod sila ay Satan dito sa sa mundo. Kaya hindi na po sila binigyan ng ng Panginoon ng second chance dahil nakita nila yung kaluwalhatian ng Panginoon doon sa langit eh. Iba yung tao dahil yung tao po is Okay, special. so wala na nang ginawa. chance yung mga... Yes po. Okay, wala. Yung mga Kristiyano, last question ako ha. Yung, sa mamaya na yung baptism kasi pinagsunod mo eh. Pinagsunod mo eh. Dapat tinapos mo na natin sa dito. Bago yung baptism. Mag-pray tayo after yan. Kaayusin ko lang yun. Mag-break tayo pagkatapos nito. Last question. Sabi mo kanina ang religion, any kinds of religion, hindi kayo nag-isip. Tama? Cannot be saved ang iba't ibang religion na kahit na anong religion kita ngayon, hindi makapagliligtas ayon sa kayo. Bakit maraming iba't ibang religion na nagsulputan sa ibabaw ng mundo, gayong hindi naman pala ito makapagliligtas? Ano ang reason bakit sila nagkaroon ng ganyang iba't ibang religion sa buong mundo, gayong hindi pala ito makapagliligtas? Alam naman po natin na kaya po ng maraming mga grupo at mga sekta na nandito sa ating mundo is dahil po yung Diablo is sila yung Diablo is gusto na malito yung tao kung Ayun. ano yung So, gawa pala ng mga demons yun. Yes po. Ayun, okay. So, yung iba't ibang religion pala sa buong mundo na itinayo ng tao, hindi pala sa Diyos yun, tama? Gawa pala ng demonyo yun. Kaya walang kaligtasan yun, tama? Tama po? Tama. Oh, tama, okay, salamat. Thank you, okay. Break muna tayo. Magbabalik. magbabalik. Na yung camera. Oh, ba't ko pala kausap eh? Ayan na. Okay na? Yes, Okay, muli, magandang gabi Yan. sa lahat ng mga taga-pakinig, taga-panood ng ating interfaith dialogue, a friendly debate between Baptist Youth leader. youth leader Carl Windel. Kala ko talibong eh, kasi meron din kaming Windel talibong eh. Joke lang ha. Okay, so ang stand namin about salvation, hindi lang pagsisisi. Kasi mayroong pagsisisi na hindi naman tao sa puso. Kasi ang tinitingnan ng Diyos sa taong nagsisisi, yung puso, hindi yung isipan. Diba? Binabasa niya ang isipan ng tao at nababasa niya ang puso ng tao. Kaya hindi natin pwede sabihin na kapag nagsisi ka, ay siguradong ligtas ka. Paano kung yung pagsisisi para ngayon ay fake? Diba? Paano kaya kung ang pagsisisi na yun ay bakitang tao lang? Eh ang Diyos walang kayang inihin ng Diyos. Kaya ang aming salvation sa Catholic Church, by faith, by works, by mercy, and by grace of God, maliligtas ang tao. At saka lahat naman ng tao makasalanan. Totoo yun. Ang Catholic Church, gusto ng Diyos ang lahat ng tao maligtas. Ayon yan sa Timoteo. Alam mo yan, chapter 2, di ba? O, nando doon sa 4. Sabi doon, nais ng Diyos ang lahat ng tao maligtas. Pero bakit yung ito hindi naligtas? Kasi meron tayong tinatawag na pinigil. Ayon sa Diyos na kung ano yung gusto mong sundin, kung magpapakasama ka, nasa sa'yo na yan. Ikaw na ang gagawa na sarili mo. Pag-uus ka, dahil pinili mo yun, go ka. Tama? So, ang Catholic Church, lahat ng tao, ang gusto ng Catholic Church, lahat ng tao maligtas. Kaya nga tinatawag sa iisa. Sabi nga ni Jesus, di ba? May they be one, maging isa nawa kayong lahat. Bakit? Dahil ang Catholic Church, open lahat yan. Kay Muslim ka, kay born again ka, kay Baptist Church ka, ang simbahan ng Catholic bukas. Dahil tinatawag ng simbahan ang mga makasalanan. Pero po si Kristo, ang tinatawag niya ang mga makasalanan. Dahil simbahan Katoliko, lahat yan makasalanan. Ang simbahan namin Katoliko ay ospital ng mga makasalanan.
Dahil si Kristo ang sabi niya, kapatid, naparito ako para sa mga makasalanan, hindi para sa mga banal. Kaya ka sinasabi ng aming mga kaibigan, ay magkang reliyon, bakit maraming kabahero, bakit maraming walangya, maraming sugaron, maraming atis na katoliko, tinatawag ni Kristo ang makasalanan para maligtas. Ngayon, kung ang reliyon mo puro banal, hindi yan ang tinatawag ni Kristo para maligtas. Di ba? Saan ba napunta si Kristo para magligtas? Naparito ako para sa mga makasalanan. Hindi nangangailangan ng doktor ang walang sakit, kundi may sakit. Kaya nga ang simbahang Katoliko ay ospital ng mga taong makasalanan na may sakit na spiritual sickness. Kaya nga gusto lahat maligtas. Ang gaganda nga ng ina, for God so loved the world, di ba? John 3:16. At yung sinasabi mo na receive Jesus Christ as your personal Savior, parang self-centered yun eh. Walang ganun tinuro sa Kristo na tanggapin mo lang ako bilang personal na tagapagligtas mo, ay ligtas ka na. Wala. Self-centered yun. Subjectivitism ang tawag doon ayon sa theology. Kapag sinabi mong tanggapin mo si Kristo, personal na tagapagligtas, maliligtas ka. That is wrong. Walang ganun pangangaral sa Biblia. Wala. Subjectivitism yun, kapatid. Self-centered yun. Si Kristo ay hindi tagapagligtas ng individual person, but He is a Savior of all nations. Kaya wag natin sasabihin, tanggapin mo lang, tanggapin mo si Kristo bilang tagapagligtas. Personal na tagapagligtas. Hindi lang para sa si Kristo, kapatid. Para sa lahat yan. Kaya nga gaya ng binigay mong talata, Mateo 28:19, di ba? Teach them, go and tell them, di ba? Teach them, baptize them. Tawagin mo silang lahat. Bautismo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Turuan lahat sa sumunod. Di ba? Mamaya ko natatalakayin yung baptism, pero isasama ko na rin maya-maya ng content. So malapit na ako, 5 minutes pa, no? So, dito naman tayo sa baptism kasi pinagsama niya. So, bakit daw ang bata binabautismohan natin? At ang sabi niya pa, sinusulat to, ang baptism daw ay hindi requirement. Tama? Hindi requirement ang baptism sa kaligtasan. Kung hindi requirement ang baptism pala sa kaligtasan, bakit kaya ang Panginoong Jesus nag-utos na baptismohan ang lahat ng tao? Dahil na para lang maging membro ng church? Yung ba ang willing niya na kapag nabautismo na, membro ng church? Di ba? Paano naman yung mga namatay nung wala pang bautismo during that time na nag-utos si Kristo? Hindi na bautismohan yun. Kaya hindi naligtas yun, kawawa naman. Di ba? Requirement yun. Kaya nga sabi sa unang Pedro, di ba? Ano yun? 3:21? Ang bautismo ay larawan ng tubig na nagliligtas sa inyo. Aba, requirements pala sa kaligtasan yun. Unang Pedro 3:21. Tama ba? Kung ako tingnan nyo nga doon, ang tubig ay larawan ng bautismo. 1 Peter 3:21. Basahin mo dyan, kapatid, na ang bautismo ay larawan ng tubig na naglalarawan na nagliligtas sa inyo upang sa paglilinis ng budhi. Kailangan pala yun. Ang bautismo, hindi po sinabi mo, hindi na requirements yun. Dahil kung hindi requirements sa bautismo, bakit ang utos ng Panginoon na baptize them? Di ba? Napakalinaw niyan. Ano pa? Ang sabi pa doon ng ating kapatid kanina, na ang bata daw ay hindi na daw dapat bautismohan. Walang inutos sa Biblia na hindi isasali ang bata. All, baptize them, di ba? Go, preach to all people, go to all nations, and baptize them, lahat. Bautismohan ko silang lahat sa pangalan ng Ama, ng Anak. Yung bata ba hindi kasali doon dahil mawalang faith? Dahil di ba? No, may faith ang bata. Roma 18, Mateo 18:6, na ang sino mang tumulad sa bata na ito na nananampalataya sa akin, may pananampalataya ang bata. Therefore, required na bautismohan, my faith. May alam ba ang bata? May alam. Sabi mismo ni Kristo, mula sa bibig na mga pasusuhing sanggol, nagmumula ang wagas na papuri at perfect praise, sabi ni Kristo.
Ang bata pala, nauna pala magpuri sa Diyos. Mga pasusuhin sanggol, nagpupuri sa Diyos. Hindi niya alam yung bata. Pwedeng bautismuhan. Pwede. Di ba? Ayon naman dito sa Daniel, babasahin ko pagkatapos nito, ay tapos na tinatawag ang bata sa bautismo. Babasahin ko lang kapatid, ano? Sa Daniel. Joel. Joel Ay, pala. Joel 2. Joel chapter sa ang salita ng Diyos. Basahin natin. Anong page ba yun? 2:11 pa yun. Ayan. Pakibasa nga, kapatid. Ito. Lapit ka nga dito. Ikaw ang magbasa, brother. Ano ang sabi ka sa Joel 2? Ano nga, chapter? Ayun, yung Ay, may highlighted. highlight. Ano sabi sa Joel na hindi ba kasama yung bata? Sige. Gawin ninyo ang seremonya ng paglilinis. Gawin ninyo ang seremonya ng paglilinis. Seremonya ng paglilinis ay baptism. Tama? Tama, mali? Tama, mali? Tama. Okay, tuloy. At magtipot kayong lahat, At magtipon kayong lahat, bata, bata, matanda, matanda, pati mga sanggol, pati mga sanggol, at maging ang mga at bagong maging ang mga bagong kasal. Seremonya ng paglilinis is a baptism. Sino yung pinagtatawag, brother? Mga bata, matanda, at mga sanggol. Pati yung bagong kasal, pinababautismuhan. Nasa Joel yun, sa salita ng Diyos. Baka ipasalin sa Iba yung sali sa kanya eh. Sa Joel yun. Joel. Ang salita ng Diyos ang ginamit ko. Gawa ito ng protestante, hindi ito gawa ng katoliko. Wala siyang inelove star. Nakita mo? Wala siyang inelove star ng katoliko. Touch Bible pa, Touch Light pa ang gumawa niya. Nakita mo na? Di ba tinatawag saan? Sa seremonya ng paglilinis. Sino tinatawag? Magtipon kayong lahat. Sinong lahat? Bata, mga matatanda, mga sanggol, at ang bagong kasal. Therefore, tama yung sinabi ni Kristo doon sa Mateo 28:19-20. Di ba? Humayo kayo sa sanlibutan. Bautismuhan niyo silang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Lahat. Lahat ng tao, ang bata is tao. Therefore, need for baptism ang bawat isa. Yun lang ang sa akin, brother. Nakalimutan. sa ano, ang Catholic ay nasa this birthday, By faith, by work and grace. Oo. Naman po ay sabi nga po sa 29, nagasa po kayo ng dasal, sa totoo ng eh po, paano po makalimutan? Okay, okay. Yung kaligtasan natin is kailangan pa ng works. Okay. Sabi, di ba? Patay ang pananampalataya ng walang gawa. Sabi dyan sa James, di ba? 17. Patay ang pananampalataya na walang gawa. Kaya nga, ang Catholic Church, ang salvation namin, hindi lang by faith, hindi lang by works, hindi lang by grace, hindi lang by mercy. Yung apat na yan. Dahil kung ikaw ay sumampay sa faith at sumampay ka sa works, nandiyan dyan ang grace at ang mercy ng Diyos. Dahil ang grace ng Diyos, ang mercy ng Diyos, mas malawak pa sa karagatan. See? Sabi, Di ba? Mas malawak pa sa karagatan. Kung sumablay ang faith mo, kung sumablay ang works mo, nandiyan dyan ang grasya ng Diyos, nandiyan dyan ang biyaya ng Diyos na siyang mag-inig ka sa iyo. Kaya ganun kalawak ang salvation ng Catholic Church. pero kapag hinimay mo po yung sabi ni James 2 sa James 2, James 2, message yun ngayon is hindi para sa mga unbelievers, kundi yung message yun ngayon is para sa mga Christian na Hebrew. Ano yung tanong? Anong tanong? Ayun po, yung ko naman po tanong is, Para sa Christian na Hebrew, ano po, yung sa James 2:17, James 2:17, walang tinukoy na Hebrew para lang sa mga Hebrew yun. nagsunod ko po, Walang tinukoy doon na para lang sa mga Hebrew Christian yun. Para, di ba, ano sabi ni Jesus ay sa tatlo? Maging Hodyo o Grego, wala na kayong pinag-iba. Iisa na kayo kay Kristo, kaya hindi natin pwedeng specify lang yun sa mga Hebrew people.
Dahil ang sabi sa Pablo, maging Hudyo at mga hindi na kayo magkaiba. Isa na kayo kay Kristo. Di ibig sabihin, mali pala si San Pablo kung sabihin mo sa Hebrew people lang yung si Santiago. Ito po. Sige. Tanong po. Next. Sige, mamaya na lang. Sige. Yun nga po. Sabi niyo po kanina is the Baptist Church po is holy. Sabi niyo po, banal. Yung mga bakit mga banal sa ano po is sabi niyo kanina mga nasa Ang sabi ko kanina, ang Catholic Church ay tinatawag niya yung mga makasalanan. Dahil sabi ni Cristo, naparito ako hindi para sa mga banal, kung hindi para sa mga makasalanan. So ang Catholic Church, ang tinatawag niya ay yung mga makasalanan, yung mga adik, mga walang hiya, mamamatay tao, mga rapists, dahil yun ang mga may sakit na spiritual. Kaya yun ang tinatawag ng simbahan ng Katoliko at yun din ang tinatawag ni Cristo. Naparito ako para sa mga makasalanan, hindi para sa mga banal. So ano yung tanong mo ron? sabi ko sa Biblia, sabi ko ng Panginoon, be holy. Ayun. Dahil holy. Be holy. Hindi sinabing, you are holy. Magpaka. Ibig sabihin, magpapakabanal ka. So, paano para ka magpapakabanal? By your own faith and by your own good works. Diba? Ganyan nga po yung tinutukoy sa sa content namin kanina sa James Yun. 17. Kaya nga. Pero hindi po Kaya nga ang sagot ko, kaya sinabi niyo, magpakabanal kayo. Dahil alam ng Diyos, makasalanan lahat ng tao. 3:23, di ba? For all have sinned, come short to the glory of God. Kaya nga, tinatawag niya doon sa unang Pedro 16 na magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Bakit sinabi ng Diyos yun? Kasi alam niya, ang lahat ng tao makasalanan. So therefore, kinakailangan natin na gumawa tayo ng aayos sa kabanalan upang maging banal tayo. Hindi tayo pinanganak ng Diyos na banal na agad. Kaya nga nagkaroon tayo ng tinatawag na original sin, although naniniwala din ang Baptist sa original sin. Tama ba? Wala. May ibang Baptist naniniwala dyan. Kaya nga ang sabi ng Diyos, magpapakabilan kayo. Bakit? Kasi hindi naman sinabi ng Diyos, lahat kayo banal. Hindi gano'n. Kaya tinasawag tayo sa kabanalan dahil alam ng Diyos na kasalanan tayo lahat. Ikaw ang magkukultivate ng kabanalan kung paano ka magiging banal in the sight of God, by the mercy and by grace of God, doon ka magiging banal. Na by grace and by mercy of God, doon ka makaka-attain ng kabanalan. Right. sabi nga po sabi niyo po kanina, hindi po individual yung kaligtasan na binigay ng Panginoon. Hindi, ang sabi ko, ganito, personal Savior. Kasi sabi ko, it is a pride, it is a self-centered. Yung sinasabi mo, receive Jesus Christ as your own personal Savior. Receive Jesus Christ as your personal Savior and you will receive. Walang turo ang Biblia ganyan. Walang turo ganyan. Kasi, sagutin ko ha, kapag sinabi mong personal Savior, inaangkin mo lang si Kristo. No, dapat si Kristo ay para sa kalahatan. Kung sasabihin mo lang siya lang ang iyong tagapagligtas, paano naman yung iba, kawawa naman. Kaya nga po That is a subjectivism. It is a self-centered. Hindi yan ang turo ng ating Biblia at hindi yan turo mismo ni Kristo. Ang sabi ni Kristo, ang sabi ni Kristo, ang sabi ng Biblia o ng San Pablo, nais ng Diyos ang lahat ng tao maligtas. Papaano yung mga nasa bundok na mga hindi Kristiyano na namatay, sa tingin mo, anak din ng Diyos yun o hindi? Anak din ng Diyos. Diligtas man ng Diyos yun. Nasa sa Kanya na, akasyadong kanto. Kaya wag natin sasabihin na receive Jesus Christ as your personal Savior and you will receive. Paano yung mga taga-bundok na hindi nakarinig kay Kristo na sumusunod sa mabubuting asal ayon sa kanilang mga batas, sa tingin mo ba hindi ka walang kakayahan ng Diyos para iligtas yung mga yon? Kaya hindi natin pwede sabihin na ang kilin na personal Savior si Kristo. Bakit? Sige. Dahil lang ito po, di ba, personal Lord and Savior. Pero yan nga po, sabi naman sa Mark 16:15 po, di ba, sabi,
only ituro mo sa kanila yung kaligtasan and preach the gospel to every creature. Ibig sabihin, yung kaligtasan na natanggap mo sa sarili mo, yung natanggap mong kaligtasan, kailangan i-preach mo sa kanila, ituro mo sa kanila. Tinuturo naman ang simbahan namin yun. Hindi po yun na dapat Tinuturo sa lahat. Pero hindi kami nagtuturo na tanggapin mo si Kristo bilang personal na tagapagligtas. Ang tinuturo ng simbahan, si Kristo ipamuhay mo na makita sa iyo si Kristo, na makita sa masalamin sa iyo ang larawan ni Kristo, na makita sa iyo ang pagkatao ni Kristo. Yun ang tinuturo ng simbahan Katoliko. Pero hindi nagtuturo ang simbahan na receive Jesus Christ as your personal Savior and you will be saved. Ang layo. Iba ang turo ng simbahan sa ibang relihiyon. Sa ibang relihiyon, receive Jesus Christ as your personal Savior and you will be saved. Sa simbahan Katoliko, makita sa iyo si Kristo, masalamin sa iyo si Kristo, at makita sa pagkatao mo at sa buhay mo si Kristo. Yun ang turo ng simbahan Katoliko. Layo, no? Sa amin po is, hindi po, dahil once na tinanggap mo na si Jesus Christ bilang yung Diyos na tagapagligtas, sabi nga po, let your light shine before men. Dapat makita nila sa iyo yung kapalaran ano yung tanong? Ayun po, yung tanong ko naman Dalawang na tanong na lang, sige. sige, ako naman po na sunod. Ito po, sabi sa, sa Bible, yung sabi po sa Bible, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Yun po. But, sabi niyo po kanina is yung mga gumagawa ay yung mga Tagalog, ang sino mang tumatawag sa pangalan ng Panginoon. sabi niyo po kanina is yung mga mga na bakit yung na-accept na personal Lord and Savior ni Jesus Christ. Eh sabi po dito is kailangan kung sino man yung tumawag sa pangalan ng Panginoon. Kasi ano yun, personal. Kasi ano yun eh, whosoever, ayun. So, sasagutin ko. Kasi ang sabi mismo ng Panginoong Jesus, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, papasok sa area ng langit. Kung hindi, diyan lamang sumusunod sa kalooban ng Ama ko nasa langit. Kahit ka natanggapin mo si Kristo, personal na tagapagligtas mo, tawagin mo ang pangalan ni Kristo, pero hindi ka naman sumusunod sa kalooban ng Diyos, hindi ka rin mahiligtas. Si Kristo na nagsabi, brother. Tanggap mo yun, hindi? Tanggap mo yun, hindi? Na kahit tanggapin mo si Kristo, personal na tagapagligtas, tawagin mo ang pangalan niya, pero hindi naman sumusunod sa kalooban ng Diyos, maliligtas pa hindi. Di ba hindi? Sabi ko, hindi na ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon maliligtas. Pero sabi ko dito, verse 9 na sino man yung tumatawag sa pangalan na hindi, di ba po sabi na, hindi na kilala, hindi lang tumatawag sa pangalan niya kay ligtas. Yung verse 9 is kung ano rin yung mga Kristiyano na Panginoon, nag-ano naman ako sa'yo, naglingkod naman ako sa'yo, bakit hindi mo ako kilala? Tapos mga, Panginoon, next ko naman tanong po, sabi nga, sa baptism naman po, baptism. Nga po, sabi po, baptism is, wala po na, maganda po kayo ng talata sa Biblia na yung baptism is by sprinkling or by pouring. By pouring, okay. Context po is dapat is English siya, English? Yes po. Okay. So, magbibigay ako ng talata. Po sir. Yung ano po sir, yung context na. Yung context niya, ng sprinkle. Yes po. Okay. Is about baptism. Bakit ba doon sa Ezekiel ha? Okay, sandali ha. Basahin mo sa Ezekiel Ezekiel, sandali ha, medyo mabagal ako pagganap na King James siya na? English ba yan? English? English Tagalog. Ayan, okay. Basahin mo sa
Ezekiel. Ayan na. Ezekiel chapter. Ayan. Ezekiel chapter 43 ay 36:25. Okay. Basahin natin sa Ezekiel 36:25. Basahin natin ha. Sabi niya, maghanap daw ako ng konteksto na mayroong wisit sa Biblia na tinatawag na sprinkle. Taglish yan, kapatid. Tama ba? Pakibasa. Okay. English. Ikaw na, sige. Lakasan mo para marinig. Sabi. 25 po. Therefore I sprinkle clean water. Yun. Lakasan mo yan. Yan, sabi na, di ba? But I clean from all your filthiness and from all your idols and I will Okay. Tagalog. At ako'y magbibigay ng Ayun. malinis na tubig. At, meron pa, magkaroon. At kayo'y magiging malinis. Ayun, meron palang sprinkle. Sabi, kayo ay aking ibisikan ng malinis na tubig at kayo magiging malinis. Magkakita ng sprinkle doon o hindi? Hindi po. Pero Ayun. Tingnan niyo po kung baptism po ba yung Baptism. Kasi sabi ka, doon sa Joel 2:13 na ginamit ko na seremonya ng paglilinis. Di ba? Gaya ng sinabi mo, baptizo. Baptizo, it is not literal, not immersion. Baptizo means to cleanse, to wash, to purify. Yun ang ibig sabihin ng baptizo. Hindi literal na immersion. Ha? Ang nagsabi mismo yan, ang Eastern Bible na nagminang. Ito, babasahin natin ha. Tignan mo ha. Oh. Ang immersion ay hindi literal, ay ang baptizo ay hindi literal na paglubog lang. Ito. Sabi dito, tingnan mo brother ha, na mali ang konteksto nyo. Ito dito, babasahin natin. Sabi dito, Easton. Ayan o. The mode of baptism can in no way be determined from the Greek word rendered baptize. Baptize. Ayan ha. Baptize means that it means to live and nothing else. That is incorrect. Ayan, hindi ko kayo malitaw pala kayo. That is incorrect. View of the meaning of the word. It means both. Both pala. Una, number one, to dip a thing into an element or liquid. And to put an element or liquid over on it. Nothing therefore as to the mode of baptism can be concluded from the mere word used. The word as wide latitude of meaning not only in the New Testament but also in the LXX. Ayan. Mali pa rin kayo, sabi ng scholar. Ha? Ayan, scholar ang nagsasalita nito. Sabi na hindi pala na-isuin. Kung hindi, pwede rin na buhos, hugasan. Ganito na yan, scholar ang nagsasabi. Ano po, 5%. Okay na, tapos na. Ano ka naman, 15 minutes. Okay, mag-start ka naman. Sa'yo naman, tapos magtatanong ulit ako sa'yo. Oo, tapos na. O sige, magtatanong na naman tayo. Sige, ano ba? Sige, ako naman, magpapahayag ka naman ng iba. Pahayag ka ulit, tapos magtatanong ako sa'yo ulit. Sige. Pahayag. Bibigyan kita ng 10 minutes. Pahayag. Ito lang mismo may sabi nun, na mali ang Baptist Church na hindi talaga literal na ilulubog o idip. Kung hindi both, pwedeng ilalagay yung, kasi alam mo brother, ang immersion, merong immersion, pag sinabing immersion, lumusok at saka umailalim. Iba ang immersion sa immersion. Tingnan mo sa dictionary. Iba ang immersion sa immersion. Pero ang pumailalim, ang inilubog na ganyan, ang tawag doon, submersion.
Ha? Iba ang submersion, iba ang immersion, iba ang immersion. Submersion. Di ba? Immersion ko na, sir. Immersion. Immersion. Sir. Act of putting someone. Ayun, putting someone, maglalagay. Di ba? Immersion, di ba? Putting someone, maglalagay. Completely. Okay. Putting something. Saan? Putting, saan ilalagay? Sinabi ba, isa-submerge? Putting something. Ano ilalagay? Something, meron bilang dito. Putting something. Ayun. Ilalagay mo sa liquid. Diba? So, kung babasihan natin, si Kristo, anong ginamit na baptismo kay Kristo? Nilubog. Sigurado ka nilubog? Kaya mababasa ba na nilubog si Kristo sa Bible? Meron? Meron ba? Na si Kristo, nilubog sa Bible? Ay, nilubog nung binautismo ni Sinta sa Jordan? Wala. Ang sabi lang doon, umahon. Umahon siya sa ilog Jordan. Nakatalig pa nga siya sa kanilang ibayo eh. Naglakad ha, nakatalig siya. Sabihin, mababaw yung ilog Jordan kasi nakatalig siya sa kanilang ibayo. Kung malalim yun, eh sana lumangoy siya o sumakay ng bangka. Sabi na, tumawid siya. Paano mo kayo inulog-log doon eh, ang babaw, nakatawid nga sila doon sa kanilang bangka. Yan mo po kailangan sa kalit na na maraming pagtulog. Kaya naman po na in-immerse na pag May meron babasa ba? Nagilubog. Sabi mo, si Kristo inilubog sa ilog Jordan. Inilubog ha? Sige, inilubog. Okay, discussion lang naman tayo. Meron ba? Yung Mateo 3:16. Kung nilubog siya, si Kristo, kasama rin nalubog. Kasi pinag-isma siya, sumunod ng Spirit. E di lumabog din yung Spirit sa tubig. Ganun ba yun? Di ba? Pagtapos ng bautismo, bumaba yung Holy Spirit. Eh, nilubog si Kristo. Eh, sabihin, lumabog din ba yung Holy Spirit sa ilalim? Di ba? Bumaba yung Holy Spirit eh, nang binautismohan siya eh. Paano ngayon yun? Pati Holy Spirit, lumublog din sa loob ng ano. Di ba? Nang binautismohan siya, bumaba ang Holy Spirit. Eh di kasama nalublog yung Holy Spirit kay Kristo. Ganun ba yun? Sipin mo. Kaya sabi nga ni St. John, ang sabi ni St. John, kahit ang pangyapak ko, kahit ang pangyapak niya, ang sandalas niya, hindi ako karapat dapat pagdala. Tapos ilulublog mo yung Diyos sa tubig na gano'n. Sige na. Diba? Ang sabi ni St. John, kahit ang sandalyas niya hindi karapat dapat na magdala. Tapos ang Diyos ilulublog mo ng gano'n. Eh, sandalyas nga eh, hindi siya karapat dapat magdala. Ilulublog mo ng gano'n yung Diyos. Yung kapatid, alam mo si Kristo Diyos, ilulublog mo gano'n. Tapos sinasabi mo kahit sandalyas, hindi ako karapat dapat na magdala dyan. Ilulublog mo gano'n yung Diyos. Abay, wala kang respeto mo. Yung sandalyas niya, hindi nga siya karapat dapat magdala. Yung pa kaya ilublog mo yung Diyos sa Jordan River. Yan po sa kalakaglanit sa Mat 23:16. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw upang makita ang inyong Mateo, iba yung binabasa mo eh. Iba yun eh. Mateo 3:16, bumaba yung Holy Spirit. Yung binautismo si Kristo, bumaba yung Holy Spirit. in Jesus answer me. Sir, sabi. Natutpuan ko. Sigan. Okay, sir, ito. At nang bautismohan si Jesus. Yan. Yung binautismohan, Kay humahon. pagka kay umahon, Humahon, ibig sabihin, galing siya sa pagkakalubog. Dahil kung binuhusan lang siya, sir, paano siya ahon, sir, di ba? Kasi humahon siya eh. kapatid, nasa Jordan sa River sila doon. Sir. Kapag ka ba nakaapa ka sa isang tubig na hanggang tuhod, makakaahon ka o hindi. Pwede mo, nakakaahon ka o hindi. Kapag, Halimbawa, lumusok ka sa tubig hanggang tuhod, makakaahon ka hindi. kung ano yung posisyon mo kasi, Makakaahon. nakaganon? Hanggang bukong-bukong makakaahon ka. Hindi sir, kasi yung, Halimbawa, ito yung pangpang, ito yung ilog, makakaahon ka kahit hanggang dito lang ito. Ito makakaahon. Hanggang dito lang ito, aahon ka lang na gano'n sa pangpang. hindi sir, humahon siya eh. Ibig sabihin, yung position niya,
kung hindi man nakaganon, is nakaganon siya. Iba yung umahon sa bumangon. Iba ang umahon sa bumangon. Ang umahon, halimbawa, sasabihin ng mga nanay, yun na po, aabihin ng mga nanay sa mga bata sa swimming pool na hanggang dewa. Hoy, umahon na kayo dyan, ginaw na kayo. Ano ginagawa ng mga bata hanggang dewa? Eh dahil alam na hindi pa marunong lumangoy. Aalis na doon sa ano? Hindi naman nakahiga yung mga bata, naglalaro lang doon. Hoy, umahon na kayo dyan dahil giginawin na kayo. Di ba? Ang gagawin nila, pupunta sila sa pangpang ng swimming pool para makaahon. Hindi na ibig sabihin mo. Si Cristo galing sa Jordan, umahon sa paalis doon. Kasi kung malalim ang Jordan, edi sana lalangoy muna si Cristo para makarating sa pangpang. Di ba? At saka, ang ilog Jordan, brother, lumalalim lang yan kapag tag-ani. Kapag harvest time, nasa Joshua yan, basahin mo yung sulat ni tuwing tag-ani, lumalalim ang ilog Jordan. During that time ba, na binautis naman si Jesus, tag-ani ba ron o hindi? Walang binanggit. Pero ito ang clue. Si San Juan, nagbabautismo that time. Lahat ng tao pumupunta sa kanya para magbautismo. Ito na sabi ron. Kung yan ay hindi tag-ani, dapat ang mga tao niya nasa bukid lahat. Mas importante ang sa mga Hudyo, ang trabaho nila. Uunahin ang trabaho. Dahil walang tag-ani nun, kaya pumupunta sila doon. Therefore, ang ilog nun mababaw. Dahil kung yan ay tag-ini, walang mga tao pupunta dyan. Dahil priority ng mga Hudyo, yung kanilang mga kabuhayan. Yung kanilang mga, kaya sa doon at pumunta sa ilog Jordan, ay ang mga tao upang mapagpamutos mo. Pero brother, mag-aaral tayo ng government. Hindi yung pinabasa lang natin. Ayun na, kung pinabasa natin, pinahin yung context no. Mag-aaral tayo ng government. Mag-aaral tayo. Gano'n pa kalalim yung gusto ganyan. Kagaya rin sa doon sa Yunoko. Alam niyo Yunoko, di ba? Sabi ng Yunoko kay Philip, pwede na ba akong bautismuhan? Ayan, saan silang dumaan? Gaza. Alam mo yung Gaza? Disyerto ang Gaza. Sabi, ayan, may tubig yan. Umahon sila at pinautisman yung Yunoko. Sa tingin mo ba may ilog sa Gaza? Wala. Sabi niya, ayan, may tubig dyan. Maaari na ba ako magpabautismo? Hindi nga sinabing, ayan, may ilog dyan. Ayan, may sapa dyan. Walang sinabi. Ang sinabi lang, may tubig. Hindi sinabing may ilog. Ano yun? Maaaring yun ay swamps, di ba? Maaaring yun ay patis. Pero walang ilog doon sa Gaza na dinaanan nila dahil disyerto yun. Basahin natin yung konteksto. Hindi ko tinututulan ang immersion. Dahil ang simbahang Katoliko, mayroong immersion, mayroong pouring, at mayroong sprinkle. Pansinin mo, ako naman ngayon ang magtatanong, ha? Di ba ang bautismo ay paghuhugas? Tama? Seremonya ng paghuhugas. Tubig, gumagamit ng tubig. Di ba? Gumagamit ng tubig. Ang tanong, sino ang nagbautismo sa mga apostol? Ayon sa Biblia. Ayon sa Biblia po. Sino ang nagbautismo sa mga apostol? Ayon sa Biblia. Asa mababasa sa bautismo natin? Sa mga apostol. Asa? Bautismohan niya, ni Jesus ha? Anong talata? Sabi mo si Jesus ang nagbautismo sa mga apostol ha? Anong talata? Saan? Ang talata yan? John 4:1. John 4:1. Tagalogin na natin para sa 7. Nabalitaan ng mga Pariseo na si Jesus ay mas maraming hikayat na maging alagad at nababautismohan kahiwan. Ngunit, ito mo, mayroong kasunod ang totoo, hindi si Jesus mismo ang nagbabautismo kung hindi ang kanyang mga alagad. Nakita mo na? Hindi si Jesus. Ang tinatanong ko sa iyo, sino ang nagbautismo sa mga alagad ni Jesus? Kila Peter, kila Mateo, kila Bartolome, sino?
Sabi niya, hindi naman talaga si Kristo nagbabautismo ang totoo. Kundi yung mga alagad niya. Ang tanong, sino ang magbautismo sa mga alagad ni Jesus? Sabi mo si Jesus. Sige, saan mababasa na si Jesus talaga mismo ang nagbautismo doon sa mga alagad? Pwede mo rin sa akin balik ang tanong para makakuha ka ng idea. Hindi si Jesus, sabi niya, di ba? Ang totoo, hindi si Jesus ang nagbabautismo, kundi ang kanyang mga alagad. Nakita mo na? Dati ka bang Katoliko, bro? Bakit ka naging baptized? Kaya po, nagano po yung ano eh. Dahil sa Hindi na ako nakakapagligtas sa religion eh. Bakit umalis ka pala sa Katoliko at pumunta ka sa Baptist? Hindi naman pala yung nakakapagligtas. Dahil lang sa basketball, kaya teaching. Nakakapagligtas din ng teaching. Oo. Hindi rin pala nakakapagligtas yung teaching ng Baptist. Bakit nalibad ka ako? Sir, yung teaching is, yun po na, doon ko po na-realize yung dati ko kumain na, yan po kasi is, plagano ko. Okay. Doon pa sa pagiging Katoliko mo, kaya mo bang magbago doon? Hindi po kasi nakakalimutan. Hindi, kaya mo bang magbago doon bilang nung hindi ka pa nagbabaptist? Kaya mo bang magbago bilang Katoliko na hindi mo na kailangan pumunta ng ibang religion? Kaya mo bang gawin doon? Ay, hindi mo kaya. Kasi Iba yun sa Baptist. Doon ka nagbago, doon ka tinawag ng Diyos. Sabi mo, hindi makapagliligtas yun, di ba? Gawa ng tao, gawa ng mga demonyo yung mga ganon. Sa tingin mo ba yung gawa ng tao at gawa ng demonyo, gaya ng sabi mo, kagagawa ng demonyo yun, kagagawa ng mga tao yun, hindi makapagliligtas yun. Yan bang mga reliyon na yan, kagagawa ng demonyo, kagagawa ng tao? Sa tingin mo ba, may kaligtasan dyan? Wala. Oo. sabi, reliyon ng mga nanak. Wala. Wala. Wala kay Kristo. Pero sa church na ginayon ni Kristo, nandito yung kaligtasan, wala. Yung church na ginayon ni Kristo, nandito ba ang kaligtasan? Yes, nandun yung kaligtasan. Nandun. Anong pangalan ng church na ginayon ni Kristo na nandito ang kaligtasan? Church na, Ginayon. Di ba sabi niya, I will build my church in the gates of hell shall not prevail against it. Anong church? Yung tinutukoy ni Kristo na yan, na itatayo niya na kahit ang pintuan ng impyerno o ng kamatayan, hindi makapangalay. Anong church yun? hindi ka lang church na, Ano po yun? Ano nga? Anong church yun? Anong pangalan? yung body ni sir. Ay, yung body na. Lahat naman tayo, member ng body ni Christ. Ano nga? Siyempre, there are more than almost dati 28,000 pa 1998 ayon sa Christian Encyclopedia. Matagal na yun. Ewan ko ngayon kung ilan na. Ang iba-ibang pangalan ng churches na inaangkin na sila ang totoo na dami ng kaligtasan. Sa tingin mo, sino talaga ang tunay na church? Specific na name sa wala. So wala palang tinayo si Kristo na church na hindi na makapag-ligtas na sa kanya mismo galing wala. Meron sir, dahil yung, sir, is yung katawan niya nga, di ba sir? Yun So yung- tayo pala yung church, tayo lang. Tayo lahat na tumanggap sa kanya. Yung born again na church, kay Kristo rin yun. Kung tinanggap talaga, kung Oo, tinanggap nila si Kristo, lagi naman nila sinatanggap eh. Kay Kristo rin yung church na yun, di ba? Oo, kay church na yun, kay Kristo rin. Tama. Oo nga, kay Kristo rin. Yung Baptist Church, kay Kristo rin. ayun ang iba. Yun ang iba. Yung Seventh-day Adventist Church, kay Kristo rin yun. Baka pagliligtas na lahat yun, hindi. Hindi. So, aling church lang ang specific na ililigtas ni Kristo. Yung katawan niya, Sabi pa nga natin, ay tumanggap. Lahat naman yan. yun nga sir, tumatanggap. yun nga yung yung church kasi, hindi naman yung, Hindi yung building, hindi yung building, yung congregation, kasi ang church talaga, sabi niya, all out, di ba? Tinawang mula, all out, or congregation, a group of people, a congregation, di ba? Yan ang church. There are more than 40,000 denomination ng Protestant na sinasabing sila ay church. Sa 40,000 na yan, lahat ba yun ay maliligtas o hindi? Nagawa ng tao? Hindi. So yung Baptist, how many Baptists? There are so many Baptist na denomination.
Aling baptist ang maliligtas o hindi? Wala din. Kasi hindi mo makaligtas yung baptist sir eh. Hindi makaliligtas. Okay. So kung hindi pala makapagliligtas ang baptist, bakit sa pagiging katoliko mo, iniwan mo ang katoliko at lumipat ka sa baptist, ganun hindi pala yan makapagliligtas? Ano pang ginagawa mo ngayon dyan? Hindi ka pala iniligtas na. Nandiyan pa si Cristo sa baptist. Nasa katoliko rin pa si Cristo sa baptist. Si Cristo ba? Nasa katoliko rin ba? Nasa katoliko? Sir. Okay. Si Cristo nasa baptist din ba? Nakapag-iligtas ang baptist, hindi. Oh, nandiyan si Cristo tapos hindi makapag-iligtas. Paano makasingkat yun? Paano makakaligtas yung baptist sir? Eh, yung baptist is ano lang, is a name of a group. Ang makakapagligtas si Kristo nga sir. Hindi makakapagligtas yung baptist. Sana pala, hindi pa ng baptist ang pinangalan natin dyan. Church of Jesus. Tama? Kasi hindi mo na makapagliligtas ang baptist. Pero nandiyan na si Cristo Jesus. So, hindi makapagliligtas. Bakit? Sabi ko, nandiyan pa si Cristo sa baptist. Yes. Makapagliligtas pa yan? Hindi. Ay, ano kakayahan ni Cristo na nandiyan sa baptist kung hindi pala makapagliligtas siya? Di ba? Sabi mo, ang baptist hindi makapagliligtas, pero nandiyan si Cristo. Ano bang ginagawa ni Cristo dyan sa baptist na yan kung hindi pala yan makapag-save? Gayong nandiyan pala siya. Anong purpose ni Cristo dyan? Oh, sabi mo, hindi makapagliligtas, pero nandiyan si Cristo, babaguhin yung buhay mo, hindi rin makapagliligtas. Useless lang pala. Diba? Diba? Oh. Alam mo yan, nandiyan lang yun. Baptist, hindi makapagliligtas, pero nandiyan si Cristo. Si Cristo makapagliligtas. Kung ang Baptist pala, nandiyan si Cristo, gayong hindi pala makapagliligtas ang Baptist, dahil nandiyan si Cristo, ano pang ginagawa ni Cristo? Dahil sa Baptist, gayong hindi pala makapagliligtas. Ano sir? Kung Catholic pa sir, yes sir. Kung Catholic ba, makakapagligtas pa yung ano sir, sabi sa ano, yun sir, sabi nga, is yung makakapagligtas lang si Cristo. Makakapagligtas pa yung ano sir, makakapagligtas pa Ang Catholic Church, okay. Ang Catholic Church, kung mag-aaral ka ng history of Christianity, Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. Kapag ka si Cristo ang kayo, 100% ang kaligtasan dyan, ha? Ikaw na lang ngayon ang hahanap ng papahamak mo. Inilagay ni Cristo ang Catholic Church dyan, nagtadyan ng simbahan ko na instrumento para sa kaligtasan ng lahat. Pero ikaw na nandiyan, hindi ka naggawa, wala ka lang pakialam, natural. Ayon ikaw ay sasabihin ng Diyos, kung ikaw ba'y nabubuhay, ano ang ginagawa mo dyan? Ang simbahan ng Catholic Church, inilagay at itinayo yan ni Cristo. Bakit? Anong purpose ng Diyos? Bakit inilagay yan? Para siya ay instrumento ng kaligtasan. Ngayon, sasabihin mo, ang church ay hindi nakapagliligtas. Bakit pa rin tayo ng church ang ating Panginoong Jesus? Kung wala naman pala kaligtasan dyan. Diba? Isa na hindi na lang siya naglagay dyan. Kung wala pala kaligtasan dyan, inilagay ang tunay na Church of Cristo para instrumento ng kaligtasan. Ikaw na lang na membro ng simbahan na yan ang nasa sa iyo kung gusto mo talaga na ang kaligtasan. Bakit? Para pa sa paano? Para ang ka maliligtas. Susundin mo yung kalooban ni Cristo para maligtas ka. Diba? Ano? Emilio, kung sabihin na kayo sir. Sige, sige. Iyan ako muna. Okay. Oo, okay. Okay. Sandali. Okay. So, magandang gabi mga kapatid. Natutuwa ako dito sa kaibigan kong youth leader ng Baptist Church na dati palang Katoliko na nawa ay maliwanagan sa mga tanong, maraming katanungan sa simbahang Katoliko. So, ang payo lang namin sa iyo, aralin mo ang doktrina na iniwanan mo. Aralin mo ang lalim ng pananampalatayang Katoliko. Huwag tayo maging one-sided. Actually, brother, ako ha, sabihin ko sa'yo, nabautismoan ako sa born again. October 14, binautismoan ako 2018. Bakit hindi ko iniwanan ng Catholic ko? Binautismoan ako sa clinics, Ilog-log pa ako doon. Ilog-log ako, hindi ako nang bibiro. Meron sa akin
in-invite ako. Ha? In-invite ako ng isang pastor at isang pastora doon sa Green Hills. Akala ko makikipag-formal debate din. Yung pala, mga ngaral na salita ng actually, pinilit ako mag-bautismo, pinahuhubad yung umus. Hindi ko hinubad. Sabi ko, kapag pinilit ko itong hubad, iiwanan mo kayo. Hindi ko pinilit. Pinalusong ako doon. Binautismuhan ako. October 14, binautismuhan ako doon sa ministry ng Portila. Pero bakit hindi ko iniwan ng Catholic Church? Bakit? Alam ko, nila ng born again Christian. Diba? So ito, hindi ka nagbayad. Ako naman yung alam ko po na hindi pa ganun yung lawak ng kadapat ko sa Asia. Kaya sa susunod na isang namin ni John, Ayos naman, di ba? paano maaaring pa po ng lalo yung Bible pa sa susunod namin sa pag-usap ay ano po mas tayo. Alam ko ako is hindi ko lang po masyado kasi ano ko lang po ako bata pa po sa tanong ko lang kaya Sabihin ko lang sa'yo, ha? Ito, ngayon ka na papauwi, ito lang, last na. Ang aralin mo, yung Catholic faith and doctrine na tinalikuran mo. Yan ang binibigay ko sa iyong garansya. Aralin mo yan. Napakalalim, napakaganda ng doktrina ng simbahang Katoliko na hindi alam ng mga Katoliko na umalis sa simbahang Katoliko na sila ay nasa totoong. Maraming mga Katoliko ang hindi alam na sila ay nasa totoong church na itinayo ni Kristo. Isa ka na rin. Akala natin ang Catholic Church hindi totoo. Maraming namamatay sa akala. Di ba? Maraming umalis na mga Katoliko na hindi nila alam sila ay totoong nandoon sa tunay na church na itinayo ni Kristo. Kaya nga ang sabi ng ating kapatid, bago ko tapusin, alas 9, uuwi na to, may pasok pa to. Lahat daw ng mga iba't ibang religion, gawa daw ng tao yan at sa demonyo at hindi makapagliligtas. Galing mismo sa kanya yan. Ano pang ginagawa nyo natin yan? Kung hindi naman pala yung makapagliligtas, di ba? Baptist, John Wesley. Sino? John Wesley. 16th century yan. Magkapatid yan na Wesley. Di ba? Smith. John Smith, meron pang John Wesley. There are many different kinds of denomination ng Baptist. Meron pang Sabbath Baptist, di ba? Tuwing Sabado naman nagsasabat. Meron yan, iba-iba yan. So muli, mga kaibigan, nawa ang pakiusap ko lang sa iyo, aralin mo ang simbahang Katoliko na tinalikuran mo at doon mo makikita kung gaano ang tunay na simbahang Katoliko ay nandoon ang fullness of truth. That's all. Glory to God. so yung kapag kasi sir sir nag-check Sa bahay, sa school nyo. Oo, walang problema. Kahit sa Santo Pastor, nakausap ko yan. Saan church ba yan? Oo, doon na lang. Puntahan mo ako dun sa church nyo, ha? Salamat. Glory to God. Thank you. Sister. Okay na. Okay na. Salamat. Ayan.